ayan guys, birthday po ngayon ng aking pamangkin na si Princess, ayan si Princess Elijah May Berto Servito from the Red Corner. So ito naman yung aking bibi ko. Oh, diba? Ang ginamit pa talaga ay 1, 2, 3. Happy birthday. Tron ta kay wala pagka-timing. 1, 2. Okay, wala unin na kay magbibideo pa. 1, kanta tayo jubum ha, jubumbastic. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pick, pack, boom. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sige ate. Mabilis. Blow natin. Yay! Clap, pap. Hindi ka marunong ng sprinkle. Oh. Jadi malut nagwawa oh. Wait. Happy birthday Ate Elijah. Ayan mga guys, birthday po ngayon ng aking pamangkin na si Elijah May. Happy birthday. Kaya naman po masaya po yung mga takra, yung mga lakay. Pati na rin po yung nanay kong nagpa-reband. Happy birthday Liza May. Happy birthday Ate Lai. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Princess. At ayan mga guys, wala nang patumpik-tumpik pa. Labanan na kung labanan. Ayan, from the Red Corner. Nagsikainan kaagad yung mga bisita dito dahil ayan, simple lang naman po yung handa. Pero syempre, importante dyan, malapit na yung Pasko. At ayan, syempre, yung sabaw talaga yung pinasiguro ni Aileen dahil syempre ang sabaw may paggagamitan. At ayun mga guys, pati ako nakisabay na rin sa kanilang kainan dahil syempre nag-aalala ko na baka alam na. Syempre guys, baka manakgas sila. Ayan again, happy birthday sa aking pamangkin na si Elijah May. Yes, you broke it down to you.